Kami po ay bumabati sa lahat ng aming taga-panood sa programang Ang Biblia Daan ng Buhay. Muli po kami po ay umaasa na kayo po ay nasa mabuting kalagayan. At sa ating pong pagpapatuloy ng ating programa, makakasama din po natin ang kapatid na Pernan Camacho Jr. Magandang bati po kayo sa ating mga viewers, kapatid na Fernan Opo. Isang magandang-magandang uh, araw po sa inyo pong lahat na amin pong uh, taga-subaybay. Aming hangad po, aming banal na layunin na kayo po ay uh, mapaglingkuran namin sa pamamagitan po ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Sumayon niyo po ang kapayapaan. At sa pagpapatuloy po, mga magulang at mga kaibigan, muli po ay inaanyayahan namin kayo na samahan kami sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At bago po tayo dumakuyan, tayo po muna ay... Pangungunahan ng panalangin ng kapatid na Fernan. Sige, Sige po, kapatid na Pernan. Okay, tayo manalangin. Dakila po at mapagmahal naming Diyos ng tahanan ay nasa mga langit. Sa pagkakatuntungan ito, amang banal, kami po ay mag-aaralan ng, uh, uh, ng patungkol sa inyong banal na salita. Yes. Amin pong dalangin, dakilang Diyos, na patuloy po kayong pumagitna sa bawat isa sa amin. Ihulog po ninyo ang inyong bendisyon at ang patuloy na pakikisama ng Santong Espiritu, maunawaan po namin ng lubos ang mga hiwaga na natatago sa inyong banal na aklat. Dalangin po namin ito sa inyong ama sa pamamagitan po ng aming Panginoong Isus. Amen. Amen. Kami po ay umaasa na kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Ang ating pong pag-aaralan ay importante na malaman natin na kung paano ibinigay ang Biblia mm -hmm. at paano po ba ito gamitin itong Biblia, kapatid na Fernan. Opo. Ah, uh, marahil If, uh, paano kaya ito? If uh, ipakilala muna natin yung uh, kung sila may tanong, pwede uh -huh. po kayong magtanong sa amin. At naririto po Brother Aldrin ang ating uh -huh. uh, pwede tayong ma Ayun, ito po ang aming mga cellphone number, mga kaibigan at mga magulang at ikinagagalak po namin ang magiging reaksyon ninyo sa programang ito na ang Biblia daan ng buhay. Ito po ang numero ng kapatid na Fernando B. Camacho Jr. Kung kayo po smart subscribers, maari po kayong mag-text sa 0908 8 8 00. 00. Kung kayo hmm. naman po ay san, maaari po kayong mag-text sa 0922 0932, 0932. Yes. 237 50 50 50 50 At ang inyo naman pong lingkod ang kapatid na Aldrin Arruetas. Kung kayo po ay talk and text o smart, mga kababayan, maaari po kayong mag-text o magtanong sa bilang ng cellphone number na ito na 0946-620-9633. Kung mm -hmm. kayo naman po ay mga globe users, maaari po kayong tumawag o mag-text sa 0925-306-6587. Kinagagalak po namin ang magiging reaksyon ninyo sa programang itong Ang Biblia, Daan ng Buhay. Sa pagpapatuloy natin, kapatid na Fernan, importante na malaman ng ating mga kaibigan na kung paano ba ang pinagsimula ng Biblia at ang Biblia lang mm. nga ba ang ating talagang batayan ng ating pananampalataya. Opo, magandang paksain ito, mga kababayan. Kaya kayo po ay, uh, ay inyo kaming samahan. Kung kayo ay merong mga hawak o mga natatabing banal na kasulatan, inyong itong likumin. At kung kayo may ballpen, samahan niyo kami at inyong itong itala. Sa pagkata Mahalaga ang bahaging ito, kapati na Aldrin, Tama sa pag-aaral natin ng banal na kasulatan. Dito ay aalamin ho natin kung ang Biblia ngabang hawak-hawak natin ngayon ay tunay ba na salita ng Diyos? Ano po? At uh, marami ang nagtatanong kung ano nga ba ang Biblia. Mm -hmm. Minsan ay uh, mayroon tayong nakatanong, uh, mayroon tayong nakausap sa mga Facebook at ang iba ay uh, sa mga Bible study at lagi nilang itatanong itinatanong kapatid na Aldrin mm -hmm. kung ang Biblia nga ba ay salita ng Diyos? Ayun. O ang Biblia ang salita ng Diyos. Mm -hmm. Kapag sinabi po kasi kapatid na Aldrin na ang Biblia ay salita ng Diyos, ibig sabihin ay mayroon pang ibang salita ang Diyos. Pero kapag sinabing ang Biblia ang salita ng Diyos, ang ibig sabihin niyan ay wala nang ibang salita ang Diyos Kundi maliban sa Biblia. Biblia. Ano? Mm -hmm. Ngayon, kapatid na Aldrin, totoo ba na na ang salita ng Diyos ay Biblia lamang? Kagaya ho ng atin pong mababasa sa aklat ng Awit Kapitulo 19 talata ay 1, ang wika po ay ganito. Ang kalangitan ay nagpapahayag ng kalulhatian ng Diyos at ipinakikilala ng kalawakan ng gawa ng kanyang kamay. Sa araw-araw ay nagbabadya ng pananalita at sa gabi-gabi ay nagpapakilala ng kaalaman. Walang pananalita uwi ka man, ang kanilang tinig ay hindi marinig. Sa makatwid kapatid na Aldrin, ang salita ng Diyos ay hindi lamang humahanggan sa mga hawak nating uh, uh, mga Biblia, Biblia. ngayon, uh -huh. kundi maging ang kalikasan, ang kalangitan ay nagpapahayag, ay nagpapahayag din at nagpapakilala rin may Diyos. Uh -huh. Sa makatwid, bukod sa Biblia, uh -huh. ang kalikasan rin pala ay tinatawag na salita ng Diyos, kapatid uh -huh. na Aldrin. Tama po. Isang laging... Uh, Lagi nating na-encounter kapatid na Aldrin sa ating mga Bible study. Mhm. Mm Samantalang nakita natin na ang hawak nating ito ay salita ng Diyos. Mm -hmm. Ano po? Pero malimit pa rin nating uh, makasalamuha at naitatanong sa atin, minsan ay binabatikos tayo pagdating sa banal na kasulatan at sinasabi nilang ang mga hawak natin ngayon ay gawa lamang ng tao, yeah. kapatid na Aldrin. <mimit> Marami po yan. Opo. At uh, hindi lang yon, sinasabi rin nila na ang hawak natin ito ng mga hard copy ay hindi purong salita ng Diyos. Ngayon. Sapagkat meron hong mga mababasa diyan, sabi nila, na salita ni Apostol Pablo. Meron ding mga mababasa ng mga salita ni Satanas. Kaya sabi nila, ang Biblia ay hindi talaga salita ng Diyos, kundi, mayroon lamang salita ng Diyos na napapalob Sa makatwid, sabi na, hindi yan purong salita ng Diyos. Ano po? Pero para naman sa ating mga mananampalataya, mm -hmm. naniniwala tayong ang Biblia ay purong salita, salita ng, Diyos. ng Diyos, kapatid mm -hmm. na Aldrin. Isang pagkakataon samantalang pinag-aaralan ng lahat ng mananampalataya ang Biblia, ay nakita nila sa Aklat ng Unang Tesalonica, Kapitulo 2, Talata ay 13. Ang wika rito ay ganito, At kami ay patuloy na nagpapasalamat sa Diyos, na nang inyong tanggapin ang salita ng Diyos na inyong narinig sa amin, sabi ng mga apostol, mm -hmm. ay inyong tinanggap iyon, sabi nila. Tuloy, hindi bilang salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan, ay bilang salita ng Diyos na gumagawa naman sa inyo na sumasampalataya. Okay. Sa makatid, Brother Adrin, uh -huh. maging ang mga apostol ay uh, nagpapasalamat sapagkat yung kanilang mga liham, yung kanilang mga aklat uh -huh. ay nang tinanggap ng mga tao, ito'y itinuring na salita ng Diyos sapagkat nakita nila sa kanilang pag-aaral, na, ang lahat ng kalipunan ng mga aklat na narito sa ating mga hard copy mm -hmm. ay uh, o sa mga hard copies natin ay uh, itinuturing na salita ng Diyos. Ano po? At uh, gusto rin nating ipakita uh, sa ating mga mga taga-subaybay kapatid na Aldrin mm -hmm. sa pagkabuho ng banal na kasulatan sapagkat hindi ito napunta sa atin ng walang kasaysayan tama po ano mm -hmm. po ang banal na kasulatan po ay uh, sa orihinal niyang anyo at pagkakasulat ito po ay isinulat sa wikang uh, o sa tatlong wika kapatid na Aldrin at nakikita mm -hmm. natin diyan sa screen ngayon mm -hmm. ang tatlong wika na ginamit ng ating Panginoon para maisulat ang banal na kasulatan ay, uh, una isinulat 'yan sa wikang Hebreo, 'yung lumang tipan. Uh -huh. At uh, may mangilan-ngilan dyan, kapatid na Aldrin, kagaya ng nasa aklat ng Daniel na may mangilan-ngilan na naisulat sa wikang Aramaik o Aramayko. Uh -huh. Ano? At uh, sa paglipas ng panahon, pumasok po ang bagong tipan. Ay, uh, samantalang ang ko'y noon ang uh, ang siyang lingua franca. Mm -hmm. At uh, dahil ito, ang lingua franca nung una, ito rin ang ginamit ng Panginoon para maitala ang bagong tipan, Ayun. ang koine Greek, kapatid na Aldrin. Mm -hmm. Sa tatlong wika na yan, nabuo ang banal na kasulatan. Ngayon, siguro nagtataka sila, kapatid na Aldrin, mm -hmm. bakit ang hawak natin ngayon ay... Uh, hindi na Grego, kundi ang binabasa na malimit ay Tagalog. Tagalog na, naisalin na po. Oo. Mm -hmm. oh, isang magandang kalooban yun ng Panginoon, mm -hmm. sapagkat maraming tao po ang hindi nakakaunawa ng wikang Hebreo, ng wikang Aramaic, at ng wikang uh, Greek. Grego. Mm -hmm. At isang uh, prebeleheyo para sa atin, ang maisalin ang tatlong wikang ito sa iba't ibang linguahe uh -huh, upang po. ang pabalita ng ating Panginoon ay, ay ma yes maipaabot ay, o maiparating bayan. sa buong sanlibutan uh -huh. kaya tayo nagpapasalamat sa mga ahensya ng uh, gobyerno uh, sa iba't ibang ahensya na ginagamit ng Panginoon para ang kanyang banal na kasultan ay uh, may pakalat sa buong uh, sanlibutan kapatid na Aldrin uh -huh. Bukod pa riyan kapatid na Aldrin kung napansin mo rin yung pagkakabukod-bukod ng ating mga hawak na Biblia, Ano ho? Ito ay uh, naisulat o uh, ito ay binubuo kapatid na Aldrin mm -hmm. ng 6 na put 6 na mga aklat. Mm -hmm. Yung 6 na put 6 na mga aklat po na yan, 39 po diyan ang sa Lumang Tipan, mm -hmm. ng Old Testament. At ang sa New Testament naman ay uh, 27 na uh, books. Uh -huh. Opo. Kaya yan po ay uh, 66 books lahat. Ano po? Anim na po 66 na mga maliliit na mga aklat. At yan ay nahati sa dalawang tipan. Uh -huh. Ang luma at ang bagong tipan. tipan. So diyan ang pagkakabuklod ng ating uh, ng ating banal na kasulatan kapatid na Aldrin. Uh -huh. Bukod pa riyan, kung mapapansin ho ninyo at maitatanong ninyo kung ano ang pinakamatandang aklat sa kasaysayan o sa history o kasaysayan ng sanlibutan. Walang ibang tutukuyin ang pagresearch research kundi sasabihin sa ating ito ay ang Biblia. Ano po? Ito ang pinakamatandang aklat na umiiral sa panahon natin ngayon. Ang banal na kasulatan, ay, uh, naitala 1600 years ang haba ng panahon bago siya ma uh, oh, ang katagalan ng katagalan niya uh -huh. ng kanyang pag-iral ano po. Uh -huh. At yan ay uh, isinulat sa iba't ibang panahon. Hindi ho yan isinulat sa isang pagkakataon lang, sa isang petsa, kundi yan ay isinulat sa mahabang panahon mula pa doon sa lumang tipan kapatid na Aldrin mm -hmm. hanggang sa bagong tipana ano po Kaya, wala nang pinakamakatandang aklat kapatid na Aldrin tama po maliban sa banal na kasulatan nabanggit nyo, kapatid na Pernan tama po hindi po sa isang panahon na isulat ang biblia uh -huh. o ang banal na kasulatan na ating pinagbubulay-bulayan o nagiging batayan kapatid na Pernan Apo. ng ating pananampalataya ang katunayan po sa aklat po ng Ebreo, Mm -hmm. sa Kapitulo 1, Versikulo 1, ay may ganito pong pahayag. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon mm -hmm. sa ating mga magulang, sa iba't ibang panahon, at sa iba't ibang paraan, sa pamamagitan ng mga propeta. Napakaganda. Iba't ibang panahon, Opo. iba't ibang tao ang sumulan, mm -hmm. subalit kasusumpungan natin pagsang pagsangayon at ang kalooban talaga ng Diyos ang siyang naging katuparan Opo. ng nasabing aklat na Opo hawak natin ngayon kapatid na Pernal. Opo. At mm. yung yung binasa natin na Hebreo mm -hmm. ay uh, ay umuugnay sa kasaysayan. Ano ngayon, po? po? Makikita natin kung paano sinabi ng banal na kasulatan na ito ay uh, nilakbay ng mahabang panahon. Ay mm -hmm. ganyan nga ang nangyari sa kasaysayan. Ano ho? Ngayon, bukod pa riyan, ay uh, gusto nating makita na ang banal na kasulatan ang siyang pinakamabili pong aklat Ayun. sa buong mundo. Anong tawag mo dyan, kapatid na Aldrin? Best seller. Ayon, tama ano, po. Yung, po yan. ko 'yung term na ginagamit mo dyan, oh. 'yung pagiging best seller? Totoo At yan na. ay totoo. Mm -hmm. Ano na walang pinakamabiling aklat. Mm -hmm. maliban o oh, pinakamataas na antas ng pinakamabiling aklat sa The buong mundo, oh yes, ang kundi ang Biblia. Tama At uh, maging ang mga mananampalatayang hindi naniniwala sa Biblia, mm -hmm. ay bumibili, bumibili rin, rin. ng Biblia. Mm -hmm. Ano? Ho? At uh, palagay ko, mapapansin din ito ninyo, mga mahal naming taga-subaybay, mm -hmm. kahit saan kayo halos ng bahay magpunta, meron ho kayong makikita ang Biblia. May mga Biblia. kopya sila, yes. mm, kapatid na Perna. Pwedeng binabasa yan o pwedeng nakalagay lamang sa drawer. Mm. Pero makikita niyo meron silang bi Biblia. mga Biblia. Uh -huh. At hindi lang yon Misal nga, ang Biblia makikita mo sa kanila, hindi lang isang piraso kapatid na Aldrin. Maraming kopya. Oo, maraming kopya. Kaya makita ho natin, isang hiwaga ito. At isang pribilehyo na tayo ay... Uh, na kapag uh, nagkaroon ng maraming mga aklat na Ayun. pwedeng maipamahagi sa buong sanlibutan. At yung ating din panawagan sa ating mga kasama, mm -hmm. kung sila'y walang hawak na Biblia, Biblia. Mm -hmm. oh, ay uh, pinapakusapan namin kayo na bumili kayo ng banal na kasulatan. Ayun. At uh, samahan nyo kami sa pag-aaral ng uh, mga bagay-bagay na may ukul, ukul sa kabanalan, kapatid na Aldrin. Tama po. At uh, isa pang gusto nating maipapansin bilang sakop ng ating pag-aaral mm -hmm. ngayong gabi ay uh, sino nga ba ang manunulat ng Biblia? Yeah. Mm -hmm. Ano ho? Uh, Kapag sinuri ninyo at uh, pinag-aralan, makikita po ninyo na mayroong humigit kumulang kapatid na Aldrin apat na pong manunulat ang sumulat ng Biblia. Pero nakapagtataka rito, kapatid mm -hmm. na Aldrin kahit iba't ibang author ang sumulat, pero hindi ito nagkakasalungatan. Walang kontrahan. Oo. Nagka, hindi sila nagkakasalungatan. At yan ay nangyari sa loob ng mahabang panahon, kapatid na Aldrin. Tama po. Oo. Kaya, kapag kayo ay mayroong mapakinggan o mga ngaral na magsabi sa inyo na yan ay nagkakasalungatan, huwag ho kayong maniniwala. Ano, kailanman ang sayta ng Diyos, ay hindi po nagkakasalungatan. Kung meron po kayong tanong tungkol dyan, doon sa nabanggit na numero, pwede nyo ho kami doong kontakin at sasagutin uli namin sa susunod naming pagtatanghal, kapatid na Aldrin. Opo. Ang katunayan, kapatid na Fernan, na ito'y walang pagsasalungatan, ay pinagtitibay din ng Haring si Solomon sa kanyang sulat sa Aklat ng Kawikaan Oo. sa Kapitulo 8, Versikulo 8, ay may ganito po tayong mababasa hanggang 9. Yan. Lahat ng mga salita ng aking bibig ay sa katwiran. Mm. Walang bagay na liko, liko o suwail sa kanila. Mm. Pawang malilinaw sa kanya mm. na nakakaunawa mm. at matuwid sa kanila na nakakasumpong ng kaalaman. Ang linaw, sa makatwid, no? Wala talagang kontrahan Oo. o kontradiksyon, kapatid na Fernan. Opo. Naniniwala tayo kapag ang isang aklat, kapatid na Aldrin, ay sinulat ng maraming manunulat mm -hmm. at kapag yan ay nagkontrahan at ay pakikilalang salita ng Diyos, mm -hmm. hindi na ho salita ng Diyos yan. Alam na, alam na ho natin yan. Kaya sa ating uh, patuloy na pagsusuri ng banal na kasulatan ay ilang beses na rin nating nakita na tunay ang sinabi ni Solomon. Mm -hmm. Walang uh, kalikuan, walang pagkukontrahan mm -hmm. na naganap, sa loob ng banal na kasulatan kahit ang ginamit ng mga manunulat ng ating Panginoon ay uh humigit kumulang sa apat na pong uh, mga personalidad ano po ibang tao. at uh, yan ay isinulat sa iba't ibang paraan din ang iba isinulat 'yan o oh, sa pamagitan ng panaginip ng kanilang napanaginipan mm -hmm. sa tulong ng Panginoon ay uh, itinala ang banal na kasulatan mm -hmm. Ang iba naman, kapatid na Aldrin, sa pangitain. At ang iba sa pakikinig. Pero yung iba naman, kaya naitala, dahil direktang nakipag-usap sa kanila ang Diyos. Ano? Uh -huh. At yan ay sinulat ng iba't ibang mga tao, iba't ibang estado ng kanilang buhay. Uh -huh. Sa so, mga ibig sabihin, kapatid na Aldrin, ang banal na kasulatan ay uh, isinulat ng iba't ibang antas ng kaisipan. Uh -huh. Mayroong nag-aral, kaya ni Moises. Uh -huh. Mayroong uh, hari, Kagaya ni David, mayroon ding mga pastol mm -hmm. na sumulat o ginamit ng Panginoon para maitala ang banal na kasulatan. David. Mm -hmm. Kagaya nila David mm -hmm. at na, at mayroon ding mga mangisda Pingisda. kapatid uh -huh. na Aldrin. at marami pang iba't ibang uh, uh, personalidad mm -hmm. ang ginamit dito. Pero kahit kahit gumamit ang Panginoon ng iba't ibang mga tao sa pagsulat nito. Isa pa rin ang pinanggalingan at pinaka author ng banal na kasulatan, kapatid na Aldrin. Mm -hmm. At yon ay walang iba kundi ang ating kinikilalang Diyos. Ganito ang ating mababasa sa Kapitulo 2, kapatid na Aldrin, ng uh, Ikalawang Pedro, Kapitulo 1, Talata ay 21. Ito po ang sabi, Sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos na nangaudyukan ng Espiritu Santo. Yun, maliwanag kapatid na Aldrin. Mm -hmm. bah, kahit uh, iba't ibang manunulat ang ginamit ng ating Panginoon sa pagsulat nito, pero ito ay nasa ilalim pa rin mm -hmm. ng kanyang pangangasiwa. Ayun. Kaya naitala ang banal na kasulatan na sadyang mapapakinabangan ng mga tao. Kaya kung kayo lang mga kaibigan ay mananangan sa pag-aaral ng banal na kasulatan, ating inyong mababasa, ay inyong isa sa kabuhay, hindi ho malalagay sa piligro ang inyong kaligtasan. At kayo'y makasigurado na kayo ay makakapiling ng ating Panginoong Diyos doon sa langit na bayan, kapatid na Aldrin. Amen. Uh -huh. Ngayon, siguro pag-aralan naman natin, ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng salitang Biblia. Biblia sapagkat uh, iba't iba ang uh, paliwanag dito ng iba't ibang grupo ng pananampalataya. Mm -hmm. Sabi ng iba, kapatid na Aldrin, mm -hmm. ang salitang Biblia raw po ay galing saan? Sa salitang English na Bible. Kaya mm -hmm. ang Tagalog ng Bible, Biblia. Biblia. <laughs> ang ibig daw sabihin ng Bible o ng Biblia galing sa dalawang salita ng na, dalawang salitang English na pinagsama, by at ball kaya Bible pag sinabing Bible ay dalawa 'yan daw ay binubuo ng luma at bagong, bagong tipan. tipan kaya kapag ang Biblia daw uh, kapag ang Biblia di umano na hawak-hawak ninyo ay lumang tipan lang o kaya ay bagong tipan lang hindi raw huya matatawag yeah. na Bible. Bible ang tawag mm -hmm. daw dyan, kapatid na aldrin monobol Mono. oo kasi pag sinabing Bible <laughs> binubuo uh -huh. ng luma at bagong, bagong tipan. tipan. Pero sa katotohanan nito, mga uh -huh. kaibigan po, uh, kaibigan namin, hindi ganito ang ibig sabihin Bihin. ng setang Biblia. Uh -huh. Ano? Ang Biblia ho ay galing sa wikang Grego na Biblion. Uh -huh. Ano po? ng ibig pong sabihin ng Biblion, kapatid na Aldrin, ay aklat uh -huh. o book. Yan po ay hinango sa salitang Gregorin na Biblos. Yan, Biblos. Na isa sa mga pangalan ng uh, papiros noong araw uh -huh. na ito ay kanilang kinukuha pa o inaangkat pa doon sa matandang uh, Egypto sa Nile River. ano po? Kaya kapag sinabi pong Biblia, ang ibig pong sabihin ng Biblia sa pinakamaikling uh, pagpapaliwanag, uh -huh. yan po ay mga aklat. Uh -huh. Kaya kung tawagin nila 'yan ay uh, Bibliotika divina. Nang ibig sabihin ay mga pinagsama-samang mga banal na kasulatan. Uh -huh. Ano po, mga pinagsama-sama. Kaya makikita nga ninyo, kagaya ng ating pag-aaral kanina, itoy binubuo ng anim na put anim na mga at aklat. At lahat ng kasulatang 'yan ay pinag-isa, tinawag po siyang Biblia. Mm -hmm. Isa makatwid kahit ang inyong hawak na kasulatan ay yun lamang, ah, lumang, ah, yun lamang lumang tipan, o di kaya yun lamang bagong, bagong tipan, tipan mm -hmm. maaari po yung matawag na Biblia. sapagkat ang ibig sabihin ng Biblia ay mga aklat. Ano po ngayon? Kapag ka pinaiklipan natin ang kahulugan ng Biblia. Ang ibig sabihin niyan sa tuwirang salita, salita ng mm, Diyos, yes. kapatid na Aldrin. Mm -hmm. Opo. At 'yan ang katotohanan sa bagay na 'yan. At uh, gusto kong makita rin ninyo na ang kasulatan ay hindi isinulat kapatid na Aldrin nang mm -hmm. bara bara. Tama po. Hindi ito pagka naisipan mong sumulat ng isang aklat, sulat agad. Susulat ka na lang kahit na ah uh, inaantok-antok ka o kaya kapag ikaw ay nasa kasiglan doon ka lang susulat sa makatweet kapatid na pero na hindi ko mo writer eh Yes. Sulat Kaya kayong iba eh, sabi na, uh, yang yan daw, banal na kasulatan, pwede pang dagdagan yan eh. Sabi. O, um -hmm. Pwede pang dagdagan. Eh Sa bagay na yon kapatid, uh -huh. may binabanggit ang ating uh, Panginoon, ang uh -huh. banal na kasulatan sa ganyang sistema, kapatid na Aldrin. Uh -huh. At yan ay mababasa natin sa Kapitulo 3 ng Ikalawang Timoteo, uh -huh. Talata ay 16. Ganito ang ating mababasa. Ito po ang nakasulat. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, uh -huh. sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. Yun, napakaliwanag. Ang lahat daw po, kinasihan. sabi ng Biblia, mm -hmm. ang lahat ng mga kasulatan, walang, walang ipinipwera, uh -huh. kundi lahat ng mga ay ano daw po, ay kinasihan, kinasihan ng ating Panginoon. Mm -hmm. Sa Greek po, ang ginamit dyan ay Theopneustos. Galing sa, sa dalawang setang Grego, na na Teo at uh, Neoma. Teopneustos, nang ito ay pinagsama. Mm -hmm. Ang ibig sabihin po ng Teopneustos o Kinasyan, kapatid na Aldrin, mm -hmm. sa English kasi ang pagkakasalin dyan ay inspired. no Sabi nila, ang ibig sabihin ng inspired ay kumbaga, uh, in love ka sa isang uh, babae. May letter. Oh. Oo, At uh, doon mo na itatala, na ipapahayag yung damdamin. Opo opo po. kapag ikaw ay nag-aaral then uh -huh. expert ka so agresibo kang mag-aral kaya tumataas ang iyong uh, mga marka sa uh -huh. sa eskwelahan uh, Sa isang banda may tama may tama yung kapatid na Aldrin uh -huh. totoo rin yun pero yun ay dictionary yung uh, yan ay kahulugan makikita niyo sa mga Webster uh -huh. ano kung kukuha ho tayo ng kahulugan ng salitang inspired doon tayo kumuha sa pinanggalingang salita uh -huh. doon sa salitang typ Anong ibig sabihin po ng salitang teopneustos? Hindi yan nalalayo doon sa kahulugang nabanggit natin kanina. Mm -hmm. Parang ganito, uh, tayong dalawa kapatid na Aldrin ay uh, malapit na magkaibigan. Mm -hmm. Lahat ng aking hinaing, May papahayag niya sakin. sa akin. Sa iyo ko ibinubulalas. Uh -huh. Sa iyo ko ipinapahayag. Mm -hmm. Yun ang teopneustos. Yun ay. ang kinasihan. Ganun ang nangyari sa banal na kasulatan. Lahat po ng saluubin ng ating Panginoon, Panginoon Diyos, ay uh, ipinahayag sa niya. Sa malapit sa Kanya. Yes, ngayon, doon sa malapit. Kanya, mga piniling uh, mga mm -hmm. tagapagasulat mm -hmm. ng banal na kasulatan. Mm -hmm. At ito ang bunga ng uh, ng literaturang ito. Mm -hmm. Meron na tayong nababasa ngayon mm -hmm. at uh, referensya kung papaano tayo mailalapit ng maigi sa atin pong Panginoon kapatid hmm. na Aldrin. Amen. At uh, doon sa 17 ituloy lamang natin yung ating talatang binasa. Una uh, doon sa 2 Timothy chapter 3 verse 17. Ito po ang sabi. Upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Yun. Ito ang maganda uh -huh. sa hawak nating banal na kasulatan. Hindi ito kagaya ng ibang aklat. Uh -huh ano po na commission ang ibang aklat ay tuturo ng kamalian yes, tuturo ng para mailayo ka mm. ayon sa katotohanan ayon mm. ano pero itong banal na kasulatan na atin pong pinag-aaralan mm. ngayon ang sabi rito ito po ay naririto upang tayo ay maging sakdal upang tayo ay uh, matutong lubos ayon ano po at gampanan natin ang lahat ng ating maol, ng lahat ng magagandang gawain habang mm -hmm. tayo nakikiraan dito mm -hmm. sa Sanlibutan kapatid na Aldrin mm -hmm. bigyan nating daan ang sinasabi nila na ito ay gawa-gawa lamang daw ng tao, tao. Mm -hmm. at hindi daw ito oh gawa-gawa lamang ng tao sabi naman natin ito ay purong salita ng Diyos mm -hmm. pero sa mga pag aaral nating nagdaan sapat na natit sa na na dahilan ito sa na na ating nakita mm -hmm. at uh, naliwanagan natin na ito ay tunay kapatid na Aldrin mm -hmm. na salita ng uh, Diyos ano po kaya hu kayong maniniwala kapag ka merong nagpahayag sa inyo at sumampala, suman mm -hmm. uh, sumansala samantalang binabasa ninyo ang banal na kasulatan mm -hmm. at sasabihin sa inyo yan ay hindi salitahong ng Diyos wag ho kayong maniniwala sa kanila yan ho ay ahente Ni Satanas, uh -huh. na gusto lamang kayong ilayo mula sa katotohanan. Kundi kayo po ay manangan sa itinuturo ng banal na kasulatan sapagkat yan po ang magtuturo sa atin ng daan patungo sa atin pong Panginoong Diyos. Darating po ang panahon, mga giliw naming taga-subaybay. Uh -huh. Samantalang ang banal na kasulatan na ating binabasa ngayon, ay ayaw basahin ng iba. Mm -hmm. Nalulungkot nga tayo kapatid mm -hmm. na Aldrin pagkat na nabanggit niyo. Oho, na nabanggit turingan. kanina, oh, oh. nabanggit niyo kanina kapatid na Fernand, mm -hmm. ito ang pinaka mabili. Mm -hmm. Subalit ito rin ang aklat na mas pinaka hindi binabasa ng nakakarami. Ito nga ang nakalulungkot na dito. Mm -hmm. Ano, komisyon, nakikita lamang natin ito kapatid na Aldrin saan? Mm, nasa istante lang. Sa istante. Nasa oh. naalikabukan. Yes. Mm -hmm. oo. Oh, oh ata uh, nung makita ko rin nyo, nilalagyan nila ng pecha, oo mm -mm. O oh, matagal na yung petsa, sampung taon na ang nagdaan hindi pero makikita niyo yung hindi nabuklat man yung lang. bibla hindi ho nabubuklat. Uh -huh. Ano? Ito ang di, ito ang uh, ito ang maling attitude na ginagawa ng mayroong mga banal na kasulatan. Uh -huh. Dapat ang banal na kasulatan po ay inyong binabasa sapagkat darating ang panahon kapag nagkaroon na, kapag malapit na dumating ang ating Panginoon mm -hmm. at baka dumating yung panahon na itong banal na kasulatan ito ay uh, itago na sa atin ano mm -hmm. po at uh, uh, magkaroon na kayo ngayon ng pagnanasa na basahin ng banal na kasulatan ay ganito po ang ating mababasa Buhat sa kaaklat ng Amos Kapitulo 8 talataan yan ay 11 ito po ang nakasulat Narito, ang mga araw ay dumarating sabi ng Panginoong Diyos na ako'y magpapasapit ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kauhawan man dahil sa tubig, kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon. Yun. Kaya habang tayo ho ay nakakabasa pa ng banal na kasulatan, habang hindi pa malabo ang ating mga mata, uh -huh. magbasa ho tayo ng banal na kasulatan. At habang... Ang ating mga pandinig ay uh, hindi pa malabo. Bigyan nating pagkakataon na mapakinggan at mapag-aralan ang uh, mensahe ng ating Panginoon na ipinagkatiwala sa ating mga kamay. Mm -hmm. Hindi po ibinigay ang Biblia para itabi nyo lamang sa inyong mm -hmm. mga istante. Hindi po ibinigay ang Biblia sa inyo para ito ay inyong basahin at itago sa mahabang panahon. Mm -hmm. Yan po ay ipinagkatiwala sa inyo at sa atin ng ating Panginoong Isus upang makita natin upang lalo nating makita ang mga katotohanan sa ikapagpapalapit natin sa kanya kapatid na Aldrin uh -huh. Tama ano po? po wag na nating hintayin pa na dumating ang panahon na hahanapin natin ang salita ng Diyos sa tayo uhaw hindi sa kauhawan ng tubig kundi sa kauhawan ng salita ng Diyos at hindi natin masumpungan. ano kaya ito yung pagkakataon kapatid na Aldrin uh -huh. Inyo kaming laging sasamahan sa pa bawat panahon ng aming mga pagtatanghal at uh, sa masama nating pag-aralan ang banal na kasulatan. Uh, Sabi sa aklat ng Roma, Kapitulo 15, Talata ay 4, Ganito po ang ating mababasa. Ito po ang nakasulat. Sapagkat ang anumang bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. yun Isinulat po ang banal na kasulatan upang mga tuto tayo doon sa kasaysayan ng mga tao noong sinauna. Anumang pangit nilang karanasan ano mga pangit nilang mga attitude sa buhay, hindi natin yun gagayahin. Kundi ang ating titingnan, ang ating kapupulutan ng mga aral, yung mga magagandang ibinunga ng kanilang pananampalataya. Kung paano sila Apostol Pablo at mga alagad at ang iba pang mga patriarka ay naging matatag sa pananampalataya. Ito rin ang inaasahan sa atin ng Panginoon Kapatid na Aldrin. Kaya nga, sa tweet wina, Basahin natin ang banal na kasulatan sapagkat ito ang lalong magpapatibay ng ating pananampalataya uh -huh. kapatid na Aldrin. Tama po. Uh -huh. Habang ang panahon kapatid na Aldrin ay sadyang maikli na uh -huh. at <laughs> talagang uh, nagtutumulin ano po. Sa mga susunod po nating pagtatalakay ay inyong abangan ang mga susunod nating mga serye ng pag-aaral mm -hmm. sapagkat mas lalo itong magiging kapanapanabik panabik kaya inyo kaming laging samahan kapatid na Aldrin. Mm -hmm. Ang ating programa, mm -hmm. ang Biblia daan ng buhay. Mm -hmm. Ano po? Ito ang programang tumatalakay sa purong salita ng ating Panginoong Diyos mm -hmm. at masayang nagsasabing si Kristo'y muling darating. Siya'y malapit ng dumating. Kaya kaibigan, humanda kang siya'y salubungin. Hmm. nilakas, Jesus muling darating. Mangamang lalakbay kayo,